Bagsak pa mga kabalin. PSL Under 21 Finals Game 1, tinake over ng Pampanga Delta. Ang mainit na bakbakan ng Pampanga Delta laban sa team ng Pasig Pirates ay nauwi sa 2 overtime. Opo mga kabalin, ginanap ang bakbakan na ito sa Vren Sigyao Convention Center. 4 na quarter at 2 overtime. Talagang ayaw magpatalo ng 2 team at talagang ibinigay ang lahat para makuha ang unang panalo. Pero sa bandang huli, Pampanga Delta pa rin ang nakasungkit ng unang panalo natin sa finals ng PSL. Hindi namin pinabayaan kahit na nag-overtime tulong-tulong kami Ginawa lang namin ang best namin at hindi kami sumuko. At yun na nga mga kabalin, ang naging bayani sa laro na ito, walang iba kundi si Joshua Miklat, ang pride ng Minalin, Pampanga, na nagtala ng 20 points at 9 rebounds. At ilan sa mga crucial basket ng laban ay galing kay Joshua Miklat. Opo mga kabalin, bit-bit ang buong Minalin at Kapampangan sa kanyang balikat, nakuha natin ang unang panalo sa Best of 3 series ng PSL Under 21 League. Opo mga kabalin, paghirapan natin ang pangalawang laro para makuha natin ang kampyonato. Nagpapasalamat din ako sa mga kabalin natin Kapampangan na nanood ng live sa mismong venue ng laban, na kahit maulan at pangit ang panahon, nagtsaga pa rin pumunta at nanood, sumuporta sa mga kabalin natin, lalong-lalo na sa Pampanga Delta. Pero sabi ko nga mga kabalin, hindi pa dito natatapos ang bakbakan. Kailangan pa nating makuha ang ikalawang panalo para tanghalin tayong kampyonato sa laban na to. Talagang sarap sa pakiramdam at maging proud na Kapampangan tayo mga kabalin. Luigi Pampanga, Luigi Kapampangan, Luigi in Pampanga Delta. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome. What for? Train under trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore seasons in the year, yeah. Ain't no challenge for champions and chain no fear. Muli nating suportahan ng Pampanga Delta sa Game 2 August 25, Thursday, 4 PM po mga kabalin. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel na Kabalin Hoops TV. At laging mag-follow at mag-like sa page ng Kabalin Hoops TV mga idol. At supportan din po natin mga kabalin ng Quacks Basketball at JKP Bowlers. Congratulations ulit sa ating mga Kapampangan. Congratulations Pampanga Delta. Bagsak tayo pa mga idol.